Okay, magandang hapon mga boss. So ngayon po mag-scan po tayo ng Suzuki na makina D64. So ang problema po nito, nag-check engine siya. Yan. Yung reklamo ng driver, wala daw persa yung sasakyan. So pag-scan natin, so ito yung lumabas mga boss. Number 1. Ito yan. Nasaan ba yung number 1? Yan. Brake adjuster switch system is abnormally high. Number 2 is yan. Rear air fuel ratio sensor heat system is abnormally low. So ito yung dahilan kung bakit walang persa yung sasakyan. At saka ito yung number 3. Ano ba to? Ang tagal. Yan. Ito yung main problem mga boss. Ignition coil number 1 system is abnormal. So posibleng sira na yung ignition coil. Yung first ignition coil niya yung sira. So mas maganda dito kung palitan ng tatlong ignition coil para balance talaga. Kasi kung isa lang yung palitan natin, yung dalawa naman yung masisira pagdating ng panahon. So tingnan natin kung masosolve natin to. Yan lang po, at abangan nyo ang continuation ng video na to para masolve natin tong problema na walang persa yung sa makina.